what's up guys? For today's video guys, magmumukbang tayo ng salad na mangga kung tawagin. Hiniwa-hiwa ko na siya guys at yung sausawan ko ay bagoong. Look at that. Oh, pure bagoong lang siya. Then binabad ko na siya sa may bagoong yung mangga. Sobrang sarap. Asim na to. Manggang kalabaw ba ito, Mahal? Manggang kalabaw. So guys, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe. So ano pang hinihintay nyo? Let's get started! Guys, yung iba hinog na. Asim. Hawak-hawak ko na siya guys. Wala kasing pagpapatungan eh. Asim. Hindi na suka yung sinausawan ko kasi ano, maasim na siya. Guys, alam kong nangangasim na rin kayo. Sarap. After nito guys, huwag kayo iinom ng tubig. Baka sumakit yung tiyan nyo eh. Pakasarap. At maasim. Nakakain ko yung buko. Guys, pag mainit sa maingay sa paligid pagpasensyahan nyo na. Nabatay ako. Ano mo? Tatigin nga ako. Tita! Nakaasin. Oh guys, may nakikidekwat na. Bakit mo naman yung mukha mo? Asim talaga niya, guys. Grabe asim. Dalawang mangga pala to, guys. Na malaki. Hindi na kinayanan maasim. Yung iba guys malutong pa. Yung iba malambot na. Kasi nahinog na siya eh. 3 araw na ata siya dito sa bahay. 3 araw ba? 4? Ito na lang guys.
Alam ko nangangasim na rin kayo. Masam niya. Sarap. Kunti na lang guys. Oh. Hindi ako makataka. Ay, hindi na ako makataka. Wala na ako nito. May bagong na ako. Ay! Hindi may charger. Try nyo din guys sa bagoong isaw-saw, masarap. Grabe. Tusukin mo na lang. Kamay mo. Ano mo, bang? Ang silip ba? Ito kanino to? Asim! So guys, tapos na ako guys kumain. Naubos ko na. At natira na lang yung bagoong. Napakasarap. Labi sa'yo ito. Kaya guys, kung gusto nyo din ng bagoong yung sausawan, masarap din siya sa mangga. So guys, ito ko na tatapusin ang aming video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga videos namin. Bye!